Ngayong araw nga ay pag-uusapan natin ang tatlong trade rumors na nadidikit at pwedeng gawin ng kupunan ng Los Angeles Lakers para sa pag-a-upgrade ng kanilang roster ngayong season. Matapos nang makakuha ng pangatlong pagkapanalo ng kupunan ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Brooklyn Nets, ay hindi pa din nga maganda ang kanilang panimula ngayong regular season. Dahil inulan nga sila ng sunod-sunod na pagkatalo at nagresulta nga ito sa kanilang standing ng 3 wins at 10 losses. Kaya naman marami nga ang mga batikang experts ang nagsasabing kailangan nang ang gumawa ng pagbabago ng kupunan ng Los Angeles Lakers, na sa madaling salita ay kailangan nang ang mag-upgrade ng roster ng kanilang kupunan upang gumanda ang takbo ng kanilang 2022 at 2023 season. Kaya naman dahil nga sa iba't ibang comment ng mga experts sa NBA ay napakadami na naman ng mga balita at trade rumors ang nadidikit para sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Kaya naman pag-usapan nga natin ang tatlong trade scenario para sa pag-a-upgrade ng roster ng kupunan ng Los Angeles Lakers. Na sa unang trade scenario nga ay para sa kupunan ng Chicago Bulls, na ang makukuha nga daw ng kupunan ng Los Angeles Lakers ang point guard na si Coby White. At ang makukuha naman ng Chicago Bulls kapalit sila Wenyen Gabriel, Kendrick Nunn at 2 unprotected second round picks. Si Coby White lang naman ay nag-a-average ngayong season ng 8 points, 2 rebounds at 2 assists per game, na malaki nga ang maitutulong nito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Dahil matibay nga ito sa bola at bukod pa dito ay maaasahan mo nga din ito pagdating sa 3-point area, kaya naman bagay na bagay nga ito para sa kanilang kupunan. At sa pangalawang trade scenario naman ay para sa kupunan ng Brooklyn Nets, na ang makukuha nga daw ng kupunan ng Los Angeles Lakers ang shooting guard na si Joe Harris at ang makukuha naman ng Brooklyn Nets kapalit sila Patrick Beverley at Kendrick Nunn. Si Joe Harris lang naman ay nag-a-average ngayong season ng 8 points, 4 rebounds at 2 assists per game, na malaki nga ang maitutulong nito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers dahil isa nga din ito sa legit at consistent na shooting guard, na matagal na nga itong tina-target na kuhanin ng kupunan ng Los Angeles Lakers dahil nakikita nga nila na malaki ang maitutulong ng manlalarong ito para sa kanilang kupunan. At ang pangatlong trade scenario na ating pag-uusapan ay walang iba kundi sa kupunan ng Indiana Pacers, na ang makukuha nga daw ng kupunan ng Los Angeles Lakers ang sentro na si Miles Turner. At ang makukuha naman ng Indiana Pacers kapalit sila Patrick Beverley, Kendrick Nunn at isang unprotected first round picks. Si Miles Turner lang naman ay nag-a-average ngayong season ng 18 points, 9 rebounds at 1 assist per game, na matagal na nga din itong gustong kuhanin ng kupunan ng Los Angeles Lakers ngunit hindi nga lang sila magkasundo sa deal ng current team ni Miles Turner na Indiana Pacers, na malaki nga ang maitutulong ng sentro na ito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers dahil kulang o wala nga sila ng masasabi mong matibay talaga pagdating sa center position. Pero kung kayo ang aking tatanungin mga kabig hoops, alin sa tatlong trade scenario na ito ang inyong pipiliin para sa kupunan ng Los Angeles Lakers? So yan lang ang ating balita sa araw na ito at huwag mo naman kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel mga kabig hoops bilang pagsuporta. Maraming salamat!